Hello mga kariwin. Ayan, dumating na yung in-order nating mini Bluetooth selfie stick tripod in 3-in-1 affordable wireless. Ngayon, samahan nyo ako paano siya gamitin at i-assemble. What's up mga Karwin? Ayan, bubuksan na natin yung in-order natin mini tripod and 3-in-1 selfie stick. Ngayon, ito yung in-order natin selfie stick. KOC selfie stick integrated tripod. Pwede mo siyang gamitin pang wala nag-ano ka nag-live ka, pwede mo siyang gamitin sa pag-live. Napakamura niya. Tapos ituturo ko paano siya gamitin. Ito siya. Napaka-affordable na para gamitin. 3-in-1 na siya. Pwede siyang gamitin pang selfie stick. Pwede siyang gamitin sa pag-live nyo. Ngayon, ituturo ko paano siya gamitin. Ngayon, ito yung pag-selfie ka. Pwede siyang itaas, baba. Meron din siyang Bluetooth para hindi ka na mahirapan sa pag-selfie or sa paggawa ng video mo. Ito siya, oh. Pwede mo siyang, ito, buksan mo siya dito. Tapos, ikangat mo na siya ng konti. Ayan, pwede mo na siyang gamitin pang live. Tapos, meron siyang Bluetooth na pwede mo i-control yung ano niya, pag nag-selfie ka or kapatid mo, pwede mo na siya gawin sa Bluetooth. Tapos, i-press mo lang siya dito pag lalagyan mo na siya ng cellphone. 365 degree pwede mo siya gamitin. Tapos, i-line mo na siya dito pag lalagyan mo na siya ng ayan, camera mo or cellphone. Pwede mo na siyang i-adjust para kung gusto mo ng mababa or mataas, pwede mo siyang hanggang 7 inches tall siya, pwede siya gamitin. Kaya depende kung paano siya gagamitin. Pero kung nag-live kayo, pwede mo siyang gamitin lang. Tapos, pwede mo siyang i-cellphone. Turo ko pa rin. Ayan. Pwede mo na siyang gamitin sa pag-live mo. Napaka-affordable na kasi napaka-cheap per person. Nabili ko lang siya 750. Nakasale siya ng 500. So, naka-discount tayo ng 20% discount. Yan, napaka-affordable mga kapatid. Pwede mo na siya ikot. Depende ni Pancho. Tapos, pwede mo, paano mo rin siya tanggalin. Ayan. Pag tapos na kayo mag-live, press nyo lang siya dito para hindi siya masira. Tapos, ano nyo lang to, ipipin ko yung siya dito. Tapos, ayan. Napaka-affordable. A few moments later. Ayan, ituturo ko sa iyo paano gamitin yung Bluetooth niya para sa pag-selfie. Ngayon, ilong press mo lang siya para magamit mo. Hintayin mo mag-ilaw yung ayan. Nakailaw na siya. Pag gagamitin mo siya, kailangan nakailaw yung dito niya. Tapos, i-connect mo lang siya sa Bluetooth mo. Para magamit mo. Ayan mga Karwin, gamit itong remote. Pwede na tayo mag-selfie. Ayan. 1, 2, 3. Ayan, nakita nyo, nag-blink yung cellphone natin. Means, na-captured yung picture natin namin.
So magti-take kami ulit ng picture. Ayan. Gamit tong remote natin. Smile, P. Ayun, nag-blink siya, di ba nakita nyo? Ayun yung picture namin. Wala kailangan pang i-press pa yung cellphone mo para makapag-capture ka ng picture. Ibabalik na natin yung remote niya dito. Iangat nyo lang ng konti para ma-pasok yung remote niya. Napakamura niya lang mga karirin. Try nyo bumili at gamitin pang selfie at pang vlog na rin. Ayan. Ayan mga karirin, happy naman ako at satisfied naman ako dun sa nabili ko. Napakamura at napakaganda ng quality niya. Ayan. Mga karawin, may gamit na ako para makapag-vlog. Ayan. Ayan mga loads. Happy naman ako doon sa nabili kong tripod selfie stick na pwede siyang gamitin pang live. Tapos kung di pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, pakik-like lang at click the bell button below po. Maraming salamat mga karawin. Bye!